welcome back to our Bisaya Call Center podcast. So this short lang niya kay brog nalangan ni sa oras. And then duha ra mi ka wala si Kevin karon kay busy kayong bata agad. Grabe kay business. Ikaw dong. Introduce yourself. Welcome back sa muang kuan. Nawa mi ka jot kay busy kayo sa mong kinabuhi. Pero we're back on the game before we end the month. Sana makaproduce may mga at least 2 to 3 videos para ninyo. Kanya, so may topic na to, no? Short topic na dyan siya said. Dinalian ba? So, storya ta about 13-month pay guys. Kuan na ron. December man ron. Daganong ginakadawat at 13-month pay ka ron. Oh. Diba? Kadawat. So, musta ang 13-month pay no? 13-month pay, hurot usara ka. Nanguli, magbuhol. Pag uli na magbuhol, nahurutan, buhak ni abang magsakyanan. Auto. Kinsa pa? Mura lang nilapay sa pikas dunggan. 13-month pay. Ako sad pagdawat sad, bayad dito sa bills eh. Bills. Bilara. By the way guys, ako kasulti dong, di ba? Hindi pa yung na December, kinatay 13-month pay, di ba? Daghan kay nato kay bawo na kinsay nagpasal nga balaod, di ba? Oh. Pasalamaton kita kay napasal nga balaod sa una. Kaayo Kaya wala. i-question bitaw na sa katong may kuan ba kuan sa ato ng head director ba. Kinsa? Ito head director sa tong company. Unsa kuno ng 13-month pay. Doy. Wa ba sila sayo na kay ang ato ang kuan taga gawas ba question kato pag meeting nila ni sa DTL ba. I-question unsa man ang 13-month pay. Basta kasabot nga ang Pilipinas sa nga bitaw. Mo ba? Question unsa ang 13-month pay. Oy gani kayo question pa to, sige pa to question what 13-month pay. Alis na mo adong kay again, balaod na biyan. Oh. So sa your own understanding dong kanang kinsa man nagpasar nga balaod. And are you thankful of that? Ana nga balaod. Oh, siyempre. Thankful kayo. Murag compensation na sa tanang kahago niyo for the whole year. Dagang kang bonus. Yeah. Okay, kasi gapasa na nung ako rin take advantage man. Wow, ba? Wa diba? Diba? Ikaw kabaw kasi nagpasar nga balaod. Okay, Bok. Ako wala ko ba na kasi nagpasar nga balaod pero ako gitan-aw gi-check na ko sa Google ba last night ba. Sige tag malipayon kita ni nga kanang gona 13-month every December. Mao jud na tong giapas usa sa tong giapas ang mga empleyado ba. So, pero ka pa kabaw ginsay nagpasar nga balaod. Ay. Kung ano dong Ferdinand Marcos Sr. Si Juan Marcos katong Juan. Kato maayong tao gito. Siya din nagpasar nga dong, di mo ba i-Google. Pero wala ko ka, di ko ng kompleto nga detail. Pero ako hindi ko lagi i-research sa Google si Ferdinand Marcos Sr. gila yung nagpasar na. Bawa na. Amot na may napasa si Junior. Uy, ayu Junior. Pero, di ba? Daghan kayo hatred na dawat ni Goan, ni kanang Marcos taon na. Pero baka ba mga tao taron karon kadawat og 13 month ka. Pinakakusog pag yung reklamo ka ng mga kuan. Pinakakusog nga dako kayo kuan baka nang ngisi baka abot dunggan ngisi kadto makusog mga muan ni kuan ni Marcos. Kusog manguan mang bash. Kusog mang bash. Mao dai mga hipokrito kayo mga tawhan. Yo, thankful kita na every year natay madawat nga additional pay ba for 1 month pay ba dyan na siya. Pero kung kinsa tong below nga kuan, wala na to i-tax, di ba? Ay bago nga kuan wala ni tax. Ang hayahay ng mga kuan, ang naka-take advantage na katong mga babae nga tabahante kay rebanded yun. Mo na kuan karon na. Iban ba sa ilhan ba sa pag mo riban gani 13 month na gig ka na. Mainhan mo pag traffic, babuntag pa traffic na. Kapariban mo babae. Buntag ba traffic na. Ang sayon daghan kay ko galinya ba. Nagiyasa ni. Dapat ay usadong ka ng paglinog ba bago na di ba? Bago to linog sa Davao no. Nagipo sa Facebook ba na riban ba to siya or nagpapilok na doon dito riban nagpapilok. Kita ko to sa Facebook to. Wala makuha. Sigaran sa mata. Papa mahuman kay naglinog day. Sus ginawa ko dito mahuman. Iti. Magkabang yun. Buwa nga ito.
Oo na siya, no, di ba? Asa na sa way sa atong 13th month na makakuan, asa mapadung atong 13th month. So, Pero- mga babae, riban. Babae, So, mga laki, awan na. Kita may provider, hantag Oo, yung mga bills. provider kita. Kita dito ma-happy na ang happy moments para na sa mga bata o sa mga babae. Yun. Ayun, Mga para sa babae, no? para na sa mga bata o mga babae, mga living in the moment ba sila? Mga bata o babae. Katong mga kuan, no, itong tagduha ka babae, no? So, split na nila yung 13th month. Siyempre, split. Pero kita mga lalaki, ato kita. Di ba? Lapang, Bita, duha ka mga babae ba? Mga kababae yung pares na. Yan sa amin, split na yung 13th month, mo na 50-50. kuan, dili. Ato yung kaskuan. Isang 30-70. Ang 30% ato sa imong usa ka babae, Kaduha. 60% ato sa imong kuan. Pero ako, wala ang kuan, no? Parehas kita. Tinuod kita. Ambot na kas Kevin. Oh, kato siya. Ambot na Pero, lisod ka. Ang kuhan yun na, once pag, lahi ang mindset mo sa mga tabahante. Once pag makuha nila na, sabi ng mga call center, bitaw. Ay sa pa, i-credit ng kuhan, 13-month pay. Nangukay na sa Shopee, nangukay na hindi naman siguro sa call center. Di, lista na sa nadaan og bandong. Kinang Oo. lista na daan bagi calculate na gidaan kani Oo. siya, mawanan siya. Ano sa mga tabahante, mga 15 days pa isa i-credit. Mga accountant na. Count ako. Mao kayo na magwintag yung unsa. Di ko ano gyapod na ba kani, ko ano siya, bayad des kurente, Oo. kani bayad sa kuha kani Shopee. Oh, kana. Di ko ano jud. Pero mostly shopping rin na. Shopping na siya. Cellphone shopping kay naman sila madawat ini ka 15. Sila madawat man. So, Kay uban sa company do kay early sa kay ihatag ang 13-month pay no gay kanang November pa dong gihatag ng kuan no. oh, November gihatag na ng 13-month pay. kaayo. Na-experience ko na before sa previous company, pag November 13, mo ko credit. Para nimo mas okay nang ihatag sa iyo or ato sa Pero may no, depende sa tao. Kaya ano, kung nakaplano mo na sign, mas nindot early. Parang ikaw. Mas nindot og early. Ano, kung nakaplano mo na sign, dali Ikaw, mo yung resignation. sa kuan bitaw ga istorya mi ni TL gabi ba. Atong nangaon mig shumay man istorya mi niya. Ang amuang topic about sa nga kanang usa sa problema sa mga BPO companies kay inigabot sa December mas hiring ko na sila dahil kay boss Pinoy nga pag makuha na 31 pay wag tang ina abot uban Diba, daghan dito, daghan na mga tabo na nung pabuto na ng 13 month. Pinagyan kayo makarelate na dyan. 13 month pay na lang ipabot ba? usag yung So mo na, so puntahan na nimo kanang agree ba ka o kanang favor ba ka na early, depende na dyan sa tao. Pero kung katong tao na walay plano mo resign, of course, mas favor gyud nila na dili dito early kay no. Kung early mo gyud hatag, mas dali mahurot. bitaw Dali mahurot, ikabam ka na ay nakagisto uno na. Ay naka ako gasto uno na kung ni gasto yung kaayo igabot sa happy na Pasko, ano magangal nun oh to. nga na Magangal. magkuwat na lang kasta kuan agdahom ka silingan Daghan kayo gako ano na, ga-expect. mo bitaw naghuwat ra sa uban ng 13-month pay. Daghan kayo dito sa mga post bitaw anong just pabuto na natong 13-month pay. Motivation po nila na. Usa sa motivation nila nga, why di sila mo absent ba? Kay pagkahamag 13-month pay, wag tang na ko nga company. Pero nasa shout out sa uban company doon na kanang ihatag ganyan 13-month pay ka ng closer to 25. Naiuban mga 23, Oh. 22. Which is kanang parang ako kanang pati guys na nun, di ba? Ang ubang katong last company raw, muhatag sila by June, muhatag po sila by December. Oo, Kaduha- namin tayo na, tunga-tunga namin tayo sa Ang dami. kuhan kay di yun lahi ng buo nga sweldo ka to kuhan. Oo, Sa June buo po nga sweldo to. di ko ganahan na lang, tunga-tunga, di ba? O di mo gana. Gusto Ano mo mga buo ito, gito. yung buol, Kita ni mo nga. yung cold, di ba? Pero katulad sa may masulti naman do, kanang kung ikaw, empleyado ka na, yung hatag yung 13-month pay kay, kanang, let's say, 23, Oh. 23, December 23. Ako di ba mo matter naman? Para na di mo matter ka sa. Di, wag matter eh. Ako man yung naman kay commission. Oo. Kung wala kay commission, di, kung wala ka, kanang basic pay lang dyan. Di kaya man mag-matter ni mo. Mas okay yung ihatag yan na.
kanang close sa December 25 ba. So kuan juga favor ka na ihatag Oh, mas okay ko ano 20 December 23. Oh, mas okay Ano ko man sa anong okay mo ka? tungod kay makapangandam ka for New Year. Pagkamang sila na, daghan ka ng mga buy one take one, mga spaghetti, namin itong pataban na yung mga consoles. Na mo man yung mga handa na to basta pag-abot ng New Year. For me dong daily jud sa bati jud sa doon ano. Ano ba? Kay gamay na ni mong time imbis na kay palit tundaan before mag Christmas baka na imo kay Oo. kanang 23. Kuha na kadaghan ka nagtawo di na Hoarding kuha ng na. mga tao na. Kuha na kayo. Mahal na kayong palitono ni mo. Mas nindot jud ang early. I know. Kasamo tayo na kay daghan ng beron nun. Ay. Mag-expect na nimo na dapat dawat na ko ni kunya. Ang mga hinatay ang mga kampanya ihatag guan man noon December 23. Umaga Kalo sa credit mo to? pag December 6 siguro. Super 6 December 6 or 5 Thursday man to. Thursday last week. Faktor kayo na yung timing rin na yung Kana na was okay ra nun siya na pero compare ng December 23 at kay mga nindot gyud sa uban na kanang daghan o daghan og pundo ba. Pero katong wala yung mga pundo mag-expect na nakuan ba additional gani na kanang magamit nimo. may kasaligan bitaw. Di jud siya ko ano pati jud siya. Samot na kanang ikaw bitaw mulig probinsya. Kanang abot ang mga long holidays ba o long weekend ba. Kanya mulig ka probinsya. Dapat yun sayo-sayo na i-credit. Kaya magpada pa mga ato sa inyo ha. Oo. Ito. Masama mo kung kana December 23 i-credit niya nakay paladaan mo sa buwan. Pero na may uban po nga mas prefer nila maghanda bitaw sa New Year kaysa sa December 25. Sindo did handa December do you do what? Oo, pero kanang uban nga mas okay magud lahi ang kapibo basta New Year no. New Year kay ang kuan magud New life. New life ana kuya ba kayo mag-una ko kay Magbago na ko. New Year. Pero Mawala po din. kinaunang semana na to mga pa kuan pa pinakapi-kapi na yung focus ko no. Pagkasunod semana balik na parang kung sa'yo binuhatan na. Pero para na yun mas nindot ang celebration sa New Year din. Motivated ang mga tao ba kay paspas kayong dagat sa panahon, paspas kayong oras. Yeah. At sa other side sa kalibutan naghamatay pero Dito no. buhi pa ka. Ano, So nahi kuan ba ka nang dako kayo rason to celebrate New Year's. sa kuan dong sa mga freelancer dong kabawam jud ka ng mga freelancer pila ka wala man sila 13 month, di ba? Wala. Mga freelancer. Wala na sila kay Direct to client pero na kasi mo uban na kanang nabasa sa nako ba na nasa level. kanang sinda nila ilang client ba na Nabia Mir kanang Mo ba? nang balaod diri nga initiate sila. Nami balaod diri nga mami 13 month pay diri sa Philippines. So uban employer kay sinda nila ganang kuan ba tong balaod gyud sa Google. Kaya basahon sa employer na ang employer kay makasabot to sa tigaan sila kuan. Pero sa uban na wala sa first. Di ba na kinahanglan din may hatag di ba? Tapuan na mo gas. mo maingon pa ka. Uihan. Ang ira sa ana kanang Mga performer ba? Trust. Pero at least, of course, kanang bisaligan ba kasi mong client yung Pero kung ikaw, na may good relationship. o dare kay ana no. Dare ni mo ana. Okay, basta kabaw ako na worth it ko na. Nagkuhan ko nimo, nagkamot ko, trabaho ano nimo every month, every single day sa imong gipang hatag na taas. No, why not? O bitaw na plano no, mga next week siguro ang ingnon sa iwan. Ato ang head ba. Si Letter P.